Good evening, ladies and gentlemen. Magandang gabi po sa inyong lahat. At sa mga nanonood, oo, ikaw na nanonood, magandang gabi sa iyo. So tonight, we will witness the 5 beautiful candidates of Miss Magandang Dilag 2020. Puso ko iyong nabihag. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I can roast, I can... Good evening everyone. My name is Monica, representing in USC. Wala ko sa kasabihan, habang tumatagal, lalong sumasarap. And I thank you. Hello everyone, my name is Brianna, 18 years of age, representing and Singaporean. Naniniwala ako sa kasabihan, gabuton mo lang tiyan, pero ko kainom og binairan. And I thank you. My name is Jessica Soka, 19 years of age. Nagpuyo dito sa unahan, representing Cebu City. At naniniwala ko sa kasabihan na pangit man ko sa iyong paningin, pero mas pangit pa ang susunod sa akin. And I thank you. Hello. My name is Micaela. Micaela dito, Micaela Duri.
Kung muadto ka, muadto po ko diri. Naniniwala sa kasabihan, butas man sa iyong paningin, butas pa rin. I am, thank you. Good evening, contestant number 5. So ang pangutana, kung ikaw ang mudaog, unsa may imong buhaton? Lolo. Ang akong buhaton tanan, ang gusto na ko sa kong kinabuhi, maako ng tanan mga babay, gawa sa itong mga dili single. I'm welcome. Good evening, contestant number 4. Kung ikaw ang mudaog, unsa may imong buhaton? Kung ako gani mo daog ang akong buhaton, mamahalin kita kailanman, maging sino ka man. Good evening, contestant number 3. So ang pangutana, kung ikaw ang mudaog, unsa may imong buhaton? So, hello everyone. Maayong kadlawon sa inyong tanan. Kung ako man gani ang mudaog ani nga pageant, magpatukod kog Manila Bay sa abuhan. And I thank you. Good evening, contestant number 2. So, ang pangutana, kung ikaw ang mudaog, unsa may imong buhaton? Good evening everyone. Kung ako'y makadaog, paningkamutan kita ko ng tanan, makuha ka lang. Good evening, contestant number 1. Ang pangutana, kung ikaw ang mudaog, unsa may imong buhaton? Good evening everyone. So, ang ako tubag, kung ako di ay ang makadaog ani nga pageant, buhaton nako ang tanan, kabuto nako ang buwan, ug ibundak sa imong tubangan para magustuhan ko sa imong ginikanan. And I thank you. What's up mga kalawag? Salamat din kay inyong gihuman og lantaw among video. So magpasalamat kami sa wa mo tanog human sa among video. So shout out din mga kalawag. Shout out ko sa kunguyam na nanginas. Okay, shout out din ko sa kong mga amigo din sa Aningano, ang mga Panyo Biners og labi na nila ni Larry Colyamat, ni Jerry Kisopias og sa Pau Pau TV. Shout out ninyo tanan guys. So shout out rin ko ni Michelle Caberti. Shout out. Hi guys. Shout out po dahil ko sa akong mga family nga nisuporta sa kuha. Udahan sige salamat nyo guys sa akong pagsuporta. Sa akong classmate nga, taon na nga si Pete Vincent Tandok. Shout out ko ni Roy Rodrigo. So, salamat kayo mga kalawag sa inyong pagsuporta sa mga video, no? So, mahinaot may nga mo support pa mo sa among mga lain pa mga video. So, salamat kayo. Keep safe guys and thank you. Bye-bye! Mga taguma!